Hello mga kauso So welcome back again Sa panibagong uh, Tutorial na gagawin Gagawin ko ngayon uh, Again this is uh, Maki Uso TV Maki Uso TV uh, ang topic po natin ngayon is uh, paano gumawa ng YouTube thumbnail with proper size. Uh, proper size kasi kung mapapansin nyo guys, to, pakita ko sa inyo. Ah. Bakit natin pag-uusapan yung proper size ng thumbnail? Pakita ko yung channel ko guys para magkaroon kayo ng idea kung paano ba yung tamang paggawa ng ano ng thumbnail actually ngayon ko lang din to natutunan guys ngayon ko lang din natutunan to kaya i-sini-share e, ko lang din sa inyo para at least magkaroon din po kayo ng idea ito nga pala yung request ng mga solid ano ko solid subscriber ko dyan yung mga laging nakaantabay sa bahay ni Maki Oso TV So ito na po yung request nyo na kung paano gumawa ng proper thumbnail. Actually, ni-research ko pa to. Kasi syempre, pare-pares lang naman tayo. Bago lang din naman tayo. So wala pa tayong ma magtutumas pa lang tayo. Kaya hindi pa natin ganong hindi pa tayo ganong ka-expert. So ito ang share ko ngayon guys. Uh, based lang din to sa aking kalaman kung paano paano ginagawa yung proper thumbnail. So ito guys, pakita ko sa inyo ha. Ah. Kung mapapansin nyo guys, ito yung uh, mga videos ko. So, ito yung mga thumbnail ko. Kung makikita nyo guys, o. Oh, yan, in-scroll down ko, ina-up and down ko. Kung makikita nyo guys, meron siyang itim sa gilid. Oo. Yung itim sa gilid, ibig sabihin niyan guys, hindi siya naka-proper size, hindi siya naka-proper, hindi proper yung thumbnail mo na ginawa. So, sabi ko nga, eh, bago lang din po ako, kaya hindi ko pa ganung alam kung paano ba talaga yung proper thumbnail. So, ito, nag ako, nanood ako ng mga tutorial din. Kaya ito natutunan ko kaya i-share ko na din doon sa mga nagtatanong. So Oh, shout out 'yan sa mga solid, ano ko, solid subscriber ko ha na laging nakaabang. Oo, oh, oh, nakaabang lagi sa LS ni Maki Uso TV wife. Kaya Maraming salamat to para sa inyo tong para sa inyong request ito, yung gagawin ko nito. Ah uh, sana may matutunan kayo rito. So, here we go guys. Tuloy na natin. So, kung mapapansin nyo guys, may itim nga sa gilid. Kaya, aayusin natin yan. So, pipili lang ako dito na yung papakita kong sample na aayusin natin. So, siguro itong ano guys, itong memories. Yan ito, yung 1.54 na videos. Yung kaming mag-asawa ko nandyan. So, memories. Memories yan ng 2019. So, yan yung gagawin natin na Yun yung i-resize ko. Yun yung itatama ko. Kung may itim sa gilid, aayusin natin yan. So, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Pakita na natin kung paano ba ang proseso niyan. Paano ang proseso ng tamang paggawa ng thumbnail. So, una guys, syempre, kailangan mong mag-install ng... Uh, mag-install ka ng PixArt. Oh, kasi sa cellphone lang kasi ako gumagawa guys eh. Oh, bigyan ko lang kayo ng idea kung saan ako gumagawa ng thumbnail. Sa PixArt lang ako gumagawa ng thumbnail, guys. Kaya, ito, papakita ko sa inyo pa paano siya ginagawa sa PixArt. So, siyempre, kung wala kang PixArt, magda-download ka muna. Pupunta ka muna sa Play Store mo, sa cellphone mo. Ita-download mo muna yung PixArt para magkaroon ka noon. Ngayon, mayroon ka na. Halimbawa, ito na siya. So, dito mo siya gagawin. Dito mo gagawin yung yung ano mo yung gagawin mong thumbnail. So yung mga gumagawa na ng thumbnail siguro naman uh, simple na lang siguro sa inyo to. Alam niyo na naman to yung pasikot-sikot dito. So medyo hindi ko na ganong paka elaborate to. So ang papakita ko lang sa inyo yung paano yung ano bibigyan ko ng nang important importansya dito yung ano kung paano i-resize -re kung paano siya itatama isasakto so doon ako magpo-focus ayan so kunin ko lang guys yung ano ha kunin ko lang kung saan ko ano yan ha halimbawa guys nagawa ko na siya no so naka-save na yun sa ano sa gallery so kukunin ko sa gallery yung picture na yun So, diretso na tayo guys. I-ano ko na ipapakita ko na sa inyo yung ano, yung topic ko. Ang yung pinaka-topic ko talaga ngayon is uh, kung paano i-resize. Paano gumawa ng tamang thumbnail, yung proper thumbnail with proper size. So, yun po talaga yung topic ko kaya doon lang tayo mag-focus, guys ha. Ayun. So, para ma-resize mo siya, guys, para maitatama mo siya. After mo siya magawa dito sa PixArt, After mo magawa dito sa PixArt guys ha. Kailangan mo ulit mag-download guys ng ano, ng isa pang another app pa na para magamit mo siya sa pagre-resize. So, ang tawag naman doon is uh, PixLab naman siya. PixLab. Ito guys, oh, yan oh. Yan, PixLab. So, dito mo siya i-resize -re guys. Dito mo i-adjust, dito mo i-sasakto yung gagawin mong thumbnail. So, sabi ko nga, ito yung main topic ko. Kaya dito ako magpupokus, guys. Dahil nakikita ko naman yung uh, mga solid fan ko dyan. May mga thumbnail naman na kayo. Pero, yun nga. Yung iba, marurunong na. Pero yung iba, may nagtatanong pa rin talaga. Yung hindi pa ganong marunong. Although may mga thumbnail na, pero hindi siya naka-proper size. Yung nga po, may itim sa gilid. So, ito na po yung request nyo. So, alisin po natin yung itim sa gilid. I-proper size po natin. So, ayan guys. Again, ha. Kung wala po kayong wala pa po kayong PixLab, kailangan niyo din po 'tong i-install sa makita po ng cellphone niyo, gamit din po 'yung Play Store. So, ayan. Halimbawa guys, ito na siya. So, ito na 'yung mukha ng PixLab niyo. So, kailangan lang nating alisin 'tong new ano na 'to, new text na 'to. I-delete -de natin. Ayun, may delete sa bandang kaliwa, sa bandang taas. 'Yung parang trash can. Kiklik mo lang 'yon. Tapos guys, kiklik mo rin 'yung sa bandang taas 'yung 'yung plus sign, 'yung positive. Ayan. Then hahanapin natin yung ano, yung i-resize natin na ano, yung kanina yung pinakita ko sa inyo kanina. Yung yung ginawa kong thumbnail doon sa memories na kaming mag-asawa. So i-resize natin 'yon. Tatanggalin natin yung itim sa gilid para magandang tingnan. So nasa gallery ko siya naka-save. So hanapin ko siya sa gallery. Yan, punta lang ako sa gallery, guys. So ito, ito yung gallery. Click mo lang yung gallery. Ayan, nakita ko na siya. Nasa Facebook siya nakasave. So, click mo lang siya, guys. Ayan na siya, oh. Ayan na, di ba? Ito na siya, guys. Di ba? Ito yung pinakita ko sa inyo kanina. So, kung mapansin nyo kanina doon sa channel ko, doon sa YouTube channel ko, sa channel ni Maki Uso TV, so, hindi siya naka-proper size. May itim sa gilid. So, ipa-proper size natin siya ngayon. So, check mo lang yan, guys. Ayan. Ngayon, pag na-check mo na siya, guys, check, check mo ulit yung sa bandang ibaba, sa bandang kanan. Check mo ulit. Tapos, guys, i-ano mo siya. Ihanapin mo yung ano, yung relative size niyan. Gagawin mo siyang 100%. So, ito sa gitna guys to. Makikita nyo guys tong ito guguhitan ko para mas malinaw sa inyo. Ito guys oh. Ito. Yan. Wait lang guys ah. Hindi kumukulay eh. Ay, hindi talaga siya. Wait. What's happening? So, never mind na lang yan. Basta itong bandang sa gitna, guys. Itong gitna. I-click ko na siya para makita nyo. Makikita nyo naman pag giniklik eh. Yan. Yan. So, hanapin nyo, guys, yung ano. Hanapin nyo yung... Yung ano, yung relative size, 100%. So, ito guys, okay, click ko lang yung relative size guys, ito nasa gitna. Sa bandang itaas nung kiniklik ko kanina para lumabas siya. Itong may arrow sa kaliwa at kanan. Click ko lang siya Ayan. Ayan, guys, kung makapansin nyo, naka 30% siya. So, maliit yung gilid niya, kaya kaya siya maitim, hindi siya proper size. So, gawin mo sa 100% guys. Ayan, Ipa-positive mo siya 100%. Ayan. So, 100% na siya, guys. Ano? Ayan, oh, 100% na, oh. Ito, oh. Ayan. Diba, guys? 100% na. So, kailangan mag-100% siya. Ngayon, dahil nag-100% na siya, i-check mo lang siya, guys. Ayan. Ngayon, next na step dyan, hanapin mo naman, guys, yung, ano, yung image size sa YouTube thumbnail para mag mag-sakto talaga siya. So, yung katabi nung kinilik ko kanina para lumabas yung relative size, yung katabi, yung box na may dalawang ano, may, may, yung parang box. Ito, ito, guys. So, click ko, ah. Yan. So, hanapin mo naman, guys, yung image size. Ayan, nasa gitna, guys. Ayan, kitang-kita na agad, ah. Image size. Click mo lang yan. So, click mo lang yung ano, guys, yung custom. Yung arrow, yung arrow down. Click mo siya. Ayan. Pag na-click mo na siya, hanapin mo lang yung ano. Ayan, guys, pwede nga pala dito. Halimbawa, sa Facebook, cover, sa profile mo, gagawa ka ng profile. So, pwede ka rito sa Twitter, pwede ka rito. So, ito, since uh, YouTube thumbnail po yung topic natin, so, click po natin yung YouTube thumbnail. Ayan. So, then, click OK. Ayan. Okay na siya, guys, no? Kung makapansin nyo, guys, ayan, malaki siya, oh. Malaki. Ayan, oh. Lampas-lampas. Kaya, hindi siya, ano, hindi siya swak itong pinaka itong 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 ano na to dapat ito lang yan eh ito yung babasihan ng ito yung pinakasukat ng YouTube natin ano YouTube thumbnail natin eh so itatama natin siya ngayon so ganito lang pagtatama niya guys so dandahan mo lang siyang paliliitin yan paliliitin mo siya ng paliliitin hanggang sa makuha mo yung hanggang sa may sakto mo siya rito yan yan nakikita niyo guys ha ito na siya kailangan isa sakto mo siya diyan yan oh no? Ilalagay mo muna sa gilid para talagang saktong sakto. Swak na swak eh ka nga. Ayan. Ayan. Medyo ano din eh. Mabuti itir ng paggagawa nito. So ayan. Ganyan guys. Ayan. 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 Sasakto mo siya. Ayan. Mapansin nyo guys. Sakto na. Di ba? O oh, ayan o. Oh. O. Yan na yan. Yun na yung proper size nung ano. Proper size nung magiging thumbnail mo. Kanina may itim sa gilid eh. Pero, tingnan natin ngayon, guys, kung magiging successful ba itong gagawin natin. So, after mo siya may-size dyan, guys, so, uh, i-ano mo na siya, guys, i-save mo na siya ngayon. Sa bandang itaas, guys, yung positive sign, sa katabi niya mayroong save. Yung katabi nung share, yung sa gitna, yung sa gitna ng positive at saka share, kiklik mo lang siya, save. Yan. Tapos, i-save mo sa guys sa dalawa 'yung pagpipilian eh. I-save mo siya sa as image. Yan, diyan mo siya i-save. Okay? So click mo lang 'yan, 'yung save as image. Then save to gallery. So dalawang pagpipilian, isa share saka isang save to gallery. So si-save mo muna sa gallery, guys. Yan. Okay. So, nakasim na. Doon na siya, guys, ah. So, ngayon, gagawin natin. Nakasim na yung sa gallery, guys. So, papakita na natin sa inyo. Papano natin? I-edit yung thumbnail natin sa actual doon sa YT natin. So, ito, guys. Open ko lang yung YouTube studio natin. So, pupunta pa lang tayo sa YouTube studio. Ayan. Okay. Okay. So, ito na yung YouTube studio natin, guys. So, ito na, guys. Focus, guys. Focus. Dito kailangan makita nyo kung paano siya ginagawa. Paano ka magpapalit ng thumbnail. So, ito, guys. Ano na to, ha? Bali, tatlong ano na to, eh. Kung baga, pinagsama-sama ko na dito paano gumawa ng thumbnail, paano magre-resize ng thumbnail, paano magpapalit ng thumbnail. So, ito, ito na yung last portion. Paano ko papalitan para ma makikita nyo na kung talagang tumama siya, matatanggal yung itim sa gilid. So, yan. Click mo lang siya, guys. Kiklik mo lang to. Ito tong memory na to. Yan. Click mo siya. Ngayon, pag na-click mo siya, guys, hintayin mo lang, guys. Nagpa-process siya, eh. Yan. Di ba na-click mo na siya ito? May lalabas, guys, na tatlong ano? Tatlong yung dot dot. Alam ko, familiar kayo dito. Ayan. Yan. yan. I-click mo siya, guys, para mapalitan mo yung thumbnail mo. Ayan. I-click mo lang 'yung tatlong dot na 'yan. Yan. So makikita mo mayroong nakalagay download saka change. So gagawin natin, syempre, i-change natin 'ano. So i-press mo lang, long press mo lang 'yung change. Ayun, nag-ibang kulay siya, 'di ba? Then i-double click mo 'yan. Ayun, okay? Ngayon na uh, pupuntahan natin 'yung kung saan nag-save 'yung ano. Kung mapapansin nyo kanina, nag-save sya doon sa sa ga sa gallery. So i-click mo yung ano, yung browser gallery mo ngayon. Ayun. So ayan, ito sa guys ano. Ito na siya nasa una kasi ito yung topic natin. So nasa una siya, ito yung ginagawa ko ngayon. So click mo lang siya guys para mag-change yung thumbnail niya. Ayun. Kumapansin niyo guys, ayan oh. No? Nag-iba na no. Nag-iba na. Napuno na siya. Wala na itim sa gilid. So, para makita natin, ma-make sure natin na talagang tumama siya, si-save muna natin siya. Ito guys, oh. Kiklik natin yung save. Alam ko, familiar na kayo rito. Alam ko, alam nyo na to. Eh, sa bandang taas, sa bandang kanan. Save. Click mo yung click save. Yan. Tayo lang natin guys, ha. Ah, para ano. Hanggang sa mag-save. Oh. Yan. Ngayon, i-re-repress lang natin guys, ha. Ah refresh natin para makita natin kung nag-success ba yung ginawa natin. So, refresh natin. Yan, punta lang ako sa ano sa dashboard. So, ayan, refreshing na. Ayan, click mo lang yung ano guys, yung video. Yung mga videos mo. Ayan, tingnan natin guys kung nag-success yung ginawa natin ha. Kung nag-resize na siya tumama na, nawala na yung itim sa gilid. So, kung nawala na yung itim sa gilid, ibig sabihin guys, successful yung paggagawa natin ng thumbnail, ng tamang thumbnail. Successful yung papano tayo gumawa ng thumbnail. Successful yung papano natin in-edit yung thumbnail, ni-resize. Then, successful din yung papano tayo nagpalit ng thumbnail. Okay? So, tingnan natin guys, kung talagang nag-success pa. O, ayan guys, kung makapansin nyo, ayan o, no? diba? Wala na siyang itim sa gilid. Ito guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Bibilukan ko guys. Wala na itim sa gilid. Tama po. So, ayan guys ah. Nakikita nyo naman nag-proper, nag nag-success nag siya. Successful yung ginawa natin. Samantalang yung iba pa gagawin ko, yung mga iba pang gagawin ko dito yung may mga itim sa gilid, i-edit ko po lahat yan. Papalitan ko po lahat yan ng tamang thumbnail. I-resize -re ko po lahat yan. Marami-rami yan. Kasi ngayon, lang, ngayon ko lang din po kasi natutunan to eh. Kaya maswerte yung uh, nagtanong. Maswerte yung uh, nangulit sa akin. Kasi ito na. Ito na yung request mo. Uh, ito na yung request nyo. Sa mga solid uh, subscriber ko. Ito na po yung request nyo. So, ayan guys. Sana may natutunan kayo uh, sa ginawa kong tutorial na to. Sana makatulong sa inyo to paano gumawa ng ng thumbnail ulitin ko guys tatlong ano to tatlong klase itong ginawa ko na to una paano gumawa ng thumbnail pangalawa paano mag-resize ng thumbnail pangatlo paano magpalit ng thumbnail So ito guys ha nakikita niyo naman successful siya So ayan guys hanggang sa huli hanggang sa muli uh, maraming salamat sa panonood kung hindi ka pa guys naka-subscribe yan sa channel ko kung hindi mo pa hindi ka pa uh, solid subscriber ni Maki, Maki Oso TV subscribe mo na ngayon guys i-click mo na yung notification bell para lagi ka pong updated sa mga next na jong gagawin ko sa next tutorial na gagawin ko para laging para update ma-update po kayo then paki-like guys paki-share at uh, maraming salamat bye